I'm back na nga po mga ka-showbiz. Ngayon may panibago naman po tayo issue tungkol sa Zyril. Sinasabi po ng iba, nagkabalikan na nga ang Zyril dito sa picture na ito. Si Zainab Haraki at si Daryl Luis nagkabalikan na nga po dahil nakikita naman natin dito yung story ni Daryl Luis, ang picture ni Zainab na may hashtag na mine. Nagkabalikan na nga sila, pati si Zainab nakikigaya na. At in-story niya din ang ni Daryl Luis sa kanyang IG. At makikita natin dito, masaya sila nag-birthday party. Makikita natin dito nag-celebrate ng birthday si Zainab. Nakikita kasama si Daryl. At nakikita natin masaya si Zainab para makasama si Daryl sa kanyang birthday. Ngayon lang sumasaya ang birthday ni Zainab dahil kasama niya si Daryl. At pakikita natin kung saan ang bahay ni Zainab. Sa taas, dyan ang bahay ni Zainab. Tignan niyo naman, kitang-kita sa bahay ni Zainab si Daryl. At tignan niyo naman sa picture kasama si Zainab Haraki.